mushroom, garlic, evaporated milk, all-purpose cream, century tuna, flakes and pan. Mag-drain lang tayo ng oil guys from century tuna. Yun ang gagamitin nating oil panggisa sa ating garlic. Pakuluin lang natin ang ating tuna guys hanggang sa medyo matuyo na siya. Ayan, medyo tuyo na siya guys. Ilagay na natin ang mushroom. Dagdagan lang natin ng 1 tablespoon flour. Unti-unti lang natin siyang ilalagay guys. Dahan-dahan ibuhos ang evaporated milk at pakuluin. Pag kumulo na, ibuhos naman ngayon ang all-purpose cream.